Busan. Nandito na ako sa Seoul Station, papuntang Busan. Ito na ang Seoul Station subway, parang airport. Dito sa Korea, yung mga station, walang guard. So, pasok ka lang kahit madami kang dala. Dito yung bilihan ng ticket papuntang Busan, mahal, 50,800. So, mga 2,500 one way lang. Late na kasi ako nakadating dito sa Seoul Station, 11:11 na ngayon. Kaya yung next na meron ng biyahe, 12:30 tapos wala nang upuan. Pero sobrang bilis kasi yung dating niya sa Busan, 3:07. So mga 2.5 oras lang. Ito na ang train to Busan, KTX. Dala-dala ko pa Busan tong payong na binigay sa akin ng Ajoshi habang nagsusnow sa Seoul. Nanginayang kasi akong iwan. Eh, syempre, remembrance, diba, na ang babait ng mga tao dito. So, dadalhin ko pa Busan to. Train to Busan. So, wala nang upuan, pero organized pa din sila. Car number 6 ako sa ticket. So, ito. Car number 6. Hindi ko alam kung tama. Baka sa kabilang ibayo ko makarating nito. Ayan. Car number 6. Na. Train to Busan. Ay! OMG, ito pala yun, diba? Yung saan iba-ibang pinto. Ano ba? Yun. 전쟁 자금을 돈을 빌려주고 역사가 꼼짝 말라요. 그래서 지네들이 대단했던 것 같아요. 전쟁 하면서 살아보니까 개뿔도 뭐 Dito nag-snow din, pero kapra-kapra silang yung laglag, hindi lahat. Nagbaon ako ng pagkain kasi mahaba yung biyahe. Tinanong ko kung pwedeng kumain sa loob ng train. Pwede naman. So, merong orange, strawberry milk. Ito yung nabibili na rolled rice sa convenience store. Tapos, Korean egg. Makulimlim sa labas. Sarap nito. 1,001 lang. May karne sa loob. Yung ticket dito sa KTX train to Busan, kailangan binubuk ng mas maaga para sigurado na may upuan. Ako kasi nag-chance passenger lang ako. So, pumunta lang ako sa Seoul Station. Tapos, tignan ko kung may seat pa. Eh, wala na. So, sige, tatayo na lang ako dito. Mag-isa na lang ako. Kanina kasi may mga kasama ko dito. Eh, kapag may bumababa sa Daejeon, ganyan sa ibang mga station, umuupo sila. Eh, ako naman nahihiya. So, meron dito isang upuan. Para ngayon ako security guard dito sa train to Busan na KTX. So, okay na din. Para at least may view. Tsaka mag-isa lang ako kahit mag-vlog ako. Hindi ako mahihiya. Ito yung mga facilities ng KTX. Merong crew compartment, external defibrillator, accessible toilet, nursing room, changing for babies, wheelchair storage, mobile phone charging machine, beverage vending machine, snack vending machine, first class water service, first class newspaper service, toilet, luggage storage, and fire extinguisher. Tingnan ko yung CR kung ano yung tsura. Parang sa airplane. So, ito na yung loob ng toilet. Parang
open. Turn the left handle to push it, then pull right. Ay! Paano to? Paano ba to? Diyos ko. Ayan. Ay! Ay! Dito pala sa bandang to mas maganda kasi merong bag compartment. Tapos dalawa yung upuan. Kaliwa, kanan. Sa pinapagstayan ko isa lang eh. Umalis ako, baka may umupo pa doon. May naupo na nga. Nag-CR lang ako, besh. Okay, tayo na lang. Isang oras na lang naman. Nakaupo din ako sa upuan. Ginaya ko yung iba kasi walang tao. Tsaka empty naman yung space. Pwede may overnight. Pero syempre pag dumating na yung upo daw na may ticket, kailangan umalis. So, merong view dito. Tsaka naman ang taas. Time of arrival dito sa Busan, 3:07. Nakalimutan ko lang i-vlog. Pero grabe, sobrang accurate ng time nila pagdating sa transportation. Maulan sa Busan. Nagsusnow kasi sa Seoul nung umalis ako. Dito, maulan naman. Malamig din, pero mas malamig sa Seoul. Ito naman yung Busan train station. Grabe, parang airport levels na. Train station pa lang. Sobrang ganda. Dito na ako sa Busan Station, pabalik ng Seoul. Ito na yung ticket, 5 o'clock. Yung estudyante ko kasi may discount siya, so 46,300 won na lang. Pero 50,000 talaga siya. Ito yung Busan Station. Parang airport din. 9? Okay. Ito na, balik ng Seoul. Our last. Yeah, last video, train to Seoul. Train to Seoul from Busan. Sasakay na ako pabalik ng Seoul. Meron pa akong 3 days. So, thank you so much, Judy, for spending time. You're such a good tour guide. Bye-bye! Ito na ako ulit sa loob ng train, pero hindi tulad nung papunta. Ngayon, meron na akong upuan. Kasi mas konti yung bumabalik ng Seoul. So, seat number 13. Seat number 13. Ay, salamat din na ako nakatayo. Sobrang accurate. Pag sinabing 5 o'clock, 5 o'clock talaga aalis. Yung payong ko, dinala ko talaga sa Busan. Hindi ko naman nagamit. 우리 열차는 서울역까지 가는 고속 열차입니다. 저희 승무원은 고객께서 편안히 여행할 수 있도록 정성을 다하겠습니다. Welcome aboard the KTX bound for Seoul. We will do our best to make your journey as comfortable as possible. 일단 준비가 되면 정리가